Gayon talaga ni pinsan ay. Ha? Gayon. Gagawin na daw? Umalis ako di kadi pinsan. Ano mo? Ano ba sa kritik? Silungan ni pinsan. Imisip ko nga rin. Pwede mo nga ni. Lalo pag dinidiwan. Okay na. Ulam, luto ni insan. Siramboy. Pintura tayo. Ano. Pintura dito sa kwarto. Go! Tay, tara tay! Doon tayo sa baba, makikain. Amo? Ay, Glenn. Karga sa pinsan. Pinsan, tadi ka nag-lipstick mo ha? Sinigang balik yan. Sarap! Lakay ng gumulan. Saan mo lang yung parang ako na lang. Hindi ang mali. Ano, masira? Amoy, sa swerte talaga. Alam ko naman kaya ikaw. And sa swerte talaga. Oo. Inasin. Baga? Matanda ka na ng Dali. ka pa. Oo. Positive ka na. That's why, prank ako Ang ginagawa ko ah. Buti nandito si si Gretchen. Kaya pag binigyan ka Pinagyan ako saan? binigyan ka na sa mga patitikman, huwag mong tikman yun. Kasi nasama ngayon. Binigyan ka din eh. Namarang na sa bubi. Pag una, hindi mo makabalos. Sabi ka. Ang takaya nila saan mo. Yan ang ginagawa sa matanda. Yan ang ginagawa sa matanda. Ano, si tatay, tinuruan. Tinuruan ni tatay eh. Amo talaga. Asigan! Bakit pumulas kita mo kayo? Ang dami ka na, ano yan ah. Dapat ang sulo yung ate. Tinuruan ng matanda. Tinuruan! In the morning, just began. Pagkabayo, ano na rin? Dahil ko lang ikaw. Sige sa baba. Ah. Sa kutsara. Antay! Anong darog baba? Nakataon mo yan. Iwas ko di mga gamit ng adik, Puerto Rico. Baka mamagturuan.
Yan na. Habon. Malapit doon sa ano. Amo talaga. Ito na muna dyan. Ayan na. Ang picture na kay ano. Maturuan. Oo ba? Doon sa kabila. Hindi dito sa bahay. Arami sa akin, sabarin ninyo. Paano ba? Pababa doon sa sentro baga. Kaya pababa doon pa po. Pwede. Yan ang Kaya mo tayo. patikman mo kaya yung pinatikim kay Grace yung kanina. Patay tayo dyan. Tayo, kain muna po. Sinakyan mo, eh. Kaya sinakyan mo, punta dito. Andun sa may rito. Ano kayo ba? Ano nandun? Lalat na naman tayo. Ano ko pala sa sitwasyon? Sakit. Pudi ka. Pudi ka. Oh, tara. It's it. Ano kaya? Diretso tangali ako. May lang alas 6 na. Diretso tangali yan yan. May laman sa ano? Gikas? Kain na tayo. Oh, tara. Hindi tayo. Kain lang. Ano kayong pinakain tayo? Tara na, ante. Oh, tara. Pulang. Kain tayo. Go. Guys. Let's do this. Ay na, tayo yung gusto ko. Vince, yan na. Ay, mga bata. Mga bata. Kasi ako tulong ko. Ha? Pwede mo video ka? Mamaya na. Kain mo na. Lison, sabay lang Lison. Ano na naman maligyan? May medyo. May video. Dito sa bao. Ay, sa TV kayo nanonood eh? Hindi to. Oo, lagi ako nanonood. Ano talaga, sa TV tayo pinapanood. Lupit talaga. Ang TV sa liyo. Wala dito lang mukha niya. Ate kayo natin. TV. Ano lang talaga? Ano, may Smart TV. Pag nagkaka-online ka mo, naka-vlog. Ay, di ba kakakalok mo ako. Tama rin yung ano to, hindi maalat. Sige sana. Sabi niya ba? Yung ano. Sarap ka kung makikain ka kung malayo na. Sarap daw sana may kain kaso malayo daw. Oo. Sa TV lang ako sarap ka kung makikain ka sa ang layo. Ano to eh? Sabi na po. Ngayon mo na magkain. Ako nga, Hindi, para ako rin dito. Ano sabi na to eh? Ako lang dito po. Nagyan na ka bago sa doon. Sarap naman. Lalo to. Galing ako sa pilit ang nangyali kasi ano, pati. Ay, ngayon lang ako nakaano. Sabi na kayo nun eh. Natikman ko na yung inaano ko, inaasam-asam kong makikain dito. Tara. Ang tigal Ay, naman. naku ano? Alito yun. Ay, ginahay. Ay, naku ano?
talaga bubukan. Hirap. Palakad. Hirap. Ano yung mensahe mo to? Saan na ako? Ano po? Saan? Ganto ka mo ba to? Tapos na bumang sa to? Natapos na. Sorry, Ana. Residensyo ay sasakay pang. Wala na? Dali po, ano po ba? Eh, sige na po. Ako mo lang. Ang mukha eh. Sino ang galing sa bawang? Angkol, kaon na, angkol. Maniwan sa naman ako nagplano ni Kapyo, nagplano. Amo talaga. Nagaling. Di ba kasi ito mga igin mo? May natadyaw na patubo na hindi ako kumakain. Ngiri mo no? Hindi kaya ako nakakasubo ko, hindi kaya nakasilo ito matabay. Ang dalay. Ako ba talaga? Bawal na namin sa atin. Wala. Kasi mo? Wala na kaya pang Pinay. Pwede naman ako sa atin mo. Punta na magluto. Pwede naman. Nakasugat pa. Ano na din? Lumukaw niya din. Pag kita may erap na mga taon. Sudah sedikit. Sedikit. Ano ba? Ako ba gano? Amo, sarap. Ate Richard, bukas, gagawin mo maluto. Panilaga, ano pala panilaga? Kala ko sabihin mo naman, ano, masarap yung nakaraan. Sinabi mo masarap na ako. Hindi pa man siya nagluto. Hindi masarap yung ulam ngayon. Pag magluto, maalat. Ano tayo? Magluto, maalat. Pag adobo, Rika. Pag ito pala luto, si Christine. Wala. Sarap naman kasi yung tikinan niya. Hindi naman nakahalatang hindi nulungulang. Hindi ko agad. Kaon doy, nabas ko. Kaya hindi niyo kumain. Kaya. Ano ka? Kaya.
Hindi mo tinira ng ulam. Tara. Wala na nga. Ito tayo na chili, pero yung ulam. Yung luto din sila. Bilang mo ng ano. Libog. Kahit sabaw na lang. Pinagluto Sabaw niya. na sa kanila. Lahat naman yun. Sabaw. Oo, wala rin naman yung lahat. Nagluto, inalasin, bilang mo lang. Makapalubo. Lahat yung ano lasa. Dalawa. Kahit wala yung mga laman. Uy, uy. No? Bawa. Labas doon ka. Kimitan mo na. Dahil dito. Binila na naman yan, sentro. Sabihin na. Ay, dyan, dyan, yung corn beef. Mas labangin sa kalaba ka. Ito. Ako talaga. Alam mo na rin, ha? Ayaw mo niya? Wala mong gana kung tapos kang kumain. Ngayon pa rin sabi mo lang gana. Ito lang, ito lang. Matatawa ka nga ng mga ligaw niya. Ano? Binigaw siya yung between. Hindi ako mamubuhay ng wala ka. Ano? Ilang taon na yun? 25 yun. Nabuhay na ng 25 years old na wala ako. Hindi ako makakain kapag ganito tayo. Tapos mag-message sa'yo, wala akong ganang kumain. Yun pala, sarap ng lain. Alam mo, dala na yung plato, no? Yun pala, sarap na sarap pagkain. Visit na lang. Tumatawa sa Rika. Nalit si Rika niya. Kaya ko gano'n kumain. Kung kumain na pala. Grabe. Ano nagawa mo? Ito, nag-i-imot. Yung pala, tawa ng tawa. Makain ka may tuyo. Kumain may tuyo, hindi lang kumain may tuyo. Kung minsan may tuyo.